So ayun mga bro, magandang araw sa inyong lahat So ngayong araw mayroon na naman tayong panibagong topic na pag-uusapan So ito mga bro ay napakahalagang parts ng motor Kasi pag once na nasira ito, so maraming apektado Yung battery nyo, yung busina nyo, yung headlight nyo So apektado At kung bago ka palang sa channel na ito So huwag nyo pong kalimutan mag subscribe And hit the notification bell Para lagi kayong updated sa mga panibago nating i-upload na video So Huwag na natin patagalin mga bro. So, umpisa na natin. So ngayong araw mga bro, ang pag-uusapan natin ay ito. So ano ba to? So ito po ay ang regulator rectifier. So ano ba si regulator rectifier? So ano ba ang trabaho niya? Ano ba ang wiring diagram niya ito? Itong mga wires na nakikita nyo. So, may, saan papunta itong mga to? So, yun ang alamin natin mga bro. So, unang una, ano ba ang regulator rectifier? So, ang sabi mga bro, The rectifier portion converts the AC power from the alternator into DC power so that it, it can charge the battery. The regulator ensures that the voltage is delivered within contains limits as not to damage the battery. So, yun, maliwanag. So, ang ibig sabihin pala, ang regulator ang nagko-convert ng AC from alternator kasi ang gamit dun sa meaning alternator. So, hindi siya ganung ginagamit ng mga mekaniko or ng iba. So, popularly known as stator talaga. So, ito daw po yung nagko-convert ng DC ay ng AC power from to DC. So, para ma-charge yung battery. Kasi po, ang battery natin ay DC volts or direct current Ito rin po nagsisigurado daw na yung supply ay tamang tama Para hindi daw ma-damage yung battery Kasi mga bro, ang battery ay Alam naman natin ang battery ng motor ay 12 volts lang So pag sinupply nyo lang ng mga 16 volts pataas or 15 So possible na ma-overcharge yung battery nyo ito rin mga bro yung lang kung bakit drain yung battery nyo Hindi na siya nagsusupply ng uh, tamang supply nya At isa pa, yung mga headlight nyo kung napapansin nyo Nagpupundihan, minsan yung busina nyo wala na So dito no, ito rin po ang unang unang i-check nyo Kasi dito nang gagaling yon So yun mga bro, so ngayon Maraming klase ng ganito Mayroon tayong 4 pins na regulator Mayroon 5 pins ito mga bro, kasi ito lang yung available ko ngayon. 5 pins siya, may green, pink, ah, uh, black, yellow, at white with red. So, kadalasan mga bro, itong mga kung 5 pins, makikita nyo, ito ay kulay black. So, nakadepende na lang sa manufacturer kung ano, ang mga wires na ginamit nila. So, pero kadalasan makikita nyo ito ay kulay black. So, iba naman, pag four pins, so ito lang yung makikita nyo. Green, pink, uh, black, ay black, sorry, ay red, tsaka yellow. So, ano ba yung mga wiring nito mga bro? So, umpisa na natin. So, sundan nyo mga bro. So, ayun mga bro, nandito na tayo. So, sabi ko nga sa inyo, ang regulator ay mayroong limang wires. Unahin natin yung pink. Ang pink at saka yung yellow, kung makikita nyo ay easy input so ibig sabihin galing sila ng stator so lagyan natin from stator from stator ito galing ng from stator Ayan. So, ang pink, ulitin natin, at yellow, galing ng stator. So pink, ito po yung charging system ng motor nyo. So ito po yung nagcha-charge. So dito nang gagaling yon. Yung yellow, ang light coil. Ito po yung papunta sa headlight nyo. Yung yellow. So, madali lang ng brutish kailangan dapat. Halimbawa, habang nakasalpak siya sa motor mo, ah uh, supplyin mo lang to ng test light or tester itong pink kailangan mas malakas siya kaysa yellow oh, pero kung naka-full wave ka lo, halos parehas lang yung lakas na ilaw niyan. Kung naka-full wave. So, yun mga bro. Tapos na tayo dun sa... Tapos na tayo sa yellow at saka pink. So, mayroon tayong red. So, ang red naman po ay supply. So, output. Kung nakikita nyo, red. DC output. So, ito po yung papuntang battery ganun din papunta siyang ignition switch so ayun so green so standard ang green alam na natin yan ito ay negative negative in the last uh, white black or black ay white red kadalasan black so ito po ay accessory wire so ito po yung nagkakaroon halimbawa pag sinusiyan yung sinusian yung ignition nyo so nagkakaroon ng laman to so ito po yon so o, oh, madali lang ito mga bro. Kung makikita nyo, limang wires. Una, accessory wire. Yung pink, charging system ng motor. Ay, siya nga pala mga bro, itong pink, minsan, interchangeable ng kulay nyo. White, minsan, wala kayong makikita. Ang pink, white. Minsan, yellow at white na makikita nyo. So, ito rin yun. Yung white din yun, yung charging system mo. So, ito ay galing ng stator. Ulit natin. Input, galing ng stator yung red galing nang ay papunta ng battery yung green ground uh, accessory wire so yun mga bro so paano ba malalaman kung kailangan itong palitan unang una mga bro kung tingnan yung appearance nya minsan sumasabog dito yan lumulobo yan or sumasabog nagkakaroon ng lamat tapos ito minsan nasusulog ito dapat kasi meron output to. Nung tama lang dapat mga 13 at least 13 to 14 volts ang tamang supply nito. Pag umabot mo ng 18 volts pataas, 17, so overcharge ang battery mo. So kailangan mo na rin palitan. At kung napapansin niyo yung mga busina niyo mihina yung ilaw nyo humihina kung hindi na kayo nakabattery operated kasi mga bro pag nagbabattery operated ito lang yung pinuputol itong dilaw kasi ito yung sumusupply sa ilaw mo pag nag operated mo pirated mo lang to, ikakat mo, sub sabay susupplyan so mo ng galing galing dito sa accessory wire kaya nagiging battery operated pero kung hindi ka naman naka battery operated mga bro, lagi kayong napuputulan <laughs> ay napuputulan lagi kayong napupundihan ng ilaw sumasabog lagi yung ilaw mo so most probably ito yung sira, so regulator rectifier so ganun lang mga bro ang pag-check nito at wiring diagram nito. So, kung meron kayong hindi naintindihan at kung gusto pang pag-usapan natin, so, huwag nyo kalimutan i-comment at awa tulong ng Diyos, sasagutin natin yan. So, yun mga bro, salamat sa panonood at huwag nyo kalimutan i-share para mas marami pang mga kaibigan natin na nagmumotor ang makaalam ng mga simpleng parts ng motor. Kasi mga bro, mahalagang Mahalaga, bilang may mga motor tayo Alam natin kung ano ba ang Mga ito Kung paano ba ay troubleshoot At paano i-check Kasi pag once na ito ang nasira mga bro, marami ring apektado sa motor mo So, yun mga bro Salamat sa panunod